mga kaibigan, kamusta kayo, no? So ayun mga kaibigan, kamusta kayo, no? Today is Monday, not my favorite day of the week. Nothing much to do today, offline edit. Yeah, that's about it. Mitch. Nagigil ako makita baby ni Ryan. Pwede pahingin ng board ng ano. Sarap yun ah. Sarap yun, dahil na. Sarap yan ah. Nandyan ba Mitch? Nag-drone ka natin. Nag-drone ako? Ay, wala pa Monday. Ano yun? Cheat day? Ha? Rest day. Cheat day? Cheat day. Rest Binibidyohan mo ako eh. Siyempre may rest day tayo. Mag-upload araw-araw, mamatay ako nito. Mag-istorbo tayo. Never mind. Wala akong mag-istorbo doon. Walang tao doon. Okay ka lang ba? Dude, kung may problema ka, dito lang ako ha. Scary ng ulam ko. Ano yan? Ang tagal, Ellie. Naligpit ko na yung akin. Ikaw, tampong Sogbo. Naantok ako. Nakatulog na ako, bes. Laban niya o kampay niya? Sorry, nag-vlog. Ellie! What? Ano na naman to? So wala na naman ako ma-vlog, no? Bagong t-shirt ko, no? Bagong t-shirt nga pala. Hindi na talaga. Wow! ka? Wow! Sure ka? Wow! Ulul mo, Dine! Emergency drill. Emergency daw! Dahil sobrang hilig ko sa kape, magka-coffee ko. 78 tayo. Kuha mo ako nito. Joke. Hindi naman tayo mayaman. Hindi naman tayo mayaman. Pag wala akong salamin, napapaganito ako. Kahit wala akong salamin. Ito lang hangin ba doon? Tapos mamayang gabi uulan. Galawang Pinas! Joke! Ito yung nakakatawa pag pag nagpa-vlog ako. Ang daming tumitingin na tao sa akin, tapos ako, zap! What's up? Anong binigay sa'yo? Fork for this? 7-Eleven is life! Baho. Ang baho. Game. Woo! Hype! Kano yan? 1.5. Nainggit sa ice cream. Another 5. Pagka-shoot, i-start pa na yung offline. So, parang ganyan. I just found the best GIF on the internet. Wormhole of rice. Eddie, can I borrow my jacket? I'm ginaw na as fuck. Thank you. Okay na ba, Mitch? Yes po. Storbo kayo, nag-offline edit ako eh. Sana nandito. Ikaw. Challenge oh. Pag... Alam mo ano kay Vince para tumigil. Ano? Sige. Ano? Sorry, no, sorry. Vince.
Hindi, okay lang, Kiko. Hindi mo ako sinama. Hindi mo ako sinama. Yun ang dalawa, isa sa'yo, isa sa akin. We're gonna teach you how to cook yakisoba without a stove and a pot and shit. Okay. So ayan po. Wala dyan sa kabila. Wala rin. Wala rin. Okay, first step is to open your yakisoba and put it in the bowl. Next, you place it properly inside the bowl. Baon? And then you put hot water in the Oh my bowl. god, it's very hot. I'm so bobo. Then next step is you open the microwave. And you wait for your friends. Next you put it in the microwave. Oh, patapangan. Kunin nyo na yun. Oh. Sino matapang? DM. You The chef tip. Galawang ghetto. Okay? You have to shake it first. So that the water will flow in the drain. Will flow in the drain. Don't drain too much so it's saucy. Voila!